Ateng! Kumusta kayo? And welcome back to my channel. At kung bago ka sa channel ko, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click yung notification button para ma-notify ka every upload ko ng mga video. And for today's video, naisipan kong gumawa ng hindi ko alam kung anong tawag sa kanya, pero na-search ko lang din siya. Yung lumang tinapay mo is gagawin mong parang LecheFlan. So, meron kasi ako mga natirang ingredients, then nagdagdag na lang ako ng mga iilan sa kailangan kong ingredients para magawa ko yung itong gagawin natin ngayon. So, kung interesado ka, please keep on watching.
Wow, naging pancake. Wow. Sami, nami. Thank you so much for my bake. And you will click on my subscribe channel for me. Okay? Kakainin na po namin yung binake po namin kung masarap. So mama, siyang sarap ang bake ko. Ang bake ko, so sarap, masarap. So thank you so much for my bake, okay? Dami yan. Ano? Tamis? Mama? Ate, mama? Sakto lang yung tamis niya. Tapos, Ay mo, tamis sa para sa LecheFlan. para pong, ay lasa po siyang nasarap. Tsaka po tinapay. Pwede na po daan. Eh, pinaghalo eh. Galing sa tinapay, gatas. Tsaka po itlog. So, ubusin na muna namin to. Don't forget to Subscribe channel. Don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Bye!